Pagkasalitaan ni Juicy nga napoluan, aguray ka. Sagudahin nga ti surat, idi kalman lain. Idi kalman laeng manong nimi. Taero warmin ni George nga asawa iti ospital. Kalbasan, tinapahot nga panagyan na dito ospital, iti panaka-compound, panaka-confine na, gabutan na atake manong. First stroke. Sana nga magaraw, manong name iti kagudwa, ti bagina. Imbag, ta makapagsalita mo't pailangan na siya. Sweetheart, rumangan. Nagasaganan ti wheelchair, nga pangilugan ng bigyan ka. Sadya kan balay nga, mangitultuloy ti panagpaungar mo. Tano dito yung hospital ti pagginam, kabayatan nga adda umay mang-terapi kang ka, magkastaran tayo. Sama ka din napateg no, aggastos ti dakkel, basta matartar ka nga na yung bag. Ngem, kuha na ti doktor, na nasasiyat no yawit akan. Kung may nakalata sa sarong kanan ti nurse, uno doktor, uno di therapist nga mang-terapikin ka. May kansidan. Kabay lang nakatingarot nga magkatan. At naman ti best friend mo, ni Bernard. Amani po diti, ni hospital ka, naging ganay ta, saan nakakabinay pa yan? Nataparag ko nam nga, makuna isunak at talagang good friend. Pudno nga kayo. Tingamin, Bernard? Suti ko na ni Josie ng asawa. George. Kung kuna na karod kat, kasanong mo, maamuam no, pudno nga kayem, tigayem mo. Kuna naman kat ko, duwa ti klase kang gayem. Ay, talo ti klase nga gayem. Gayem mo, no, ada ka sa bulan ng ka. Friend with a reason. May kadwa, friend in a season. Panapanawan lang. Baka sa gayam na kaita, tunong kang gatsanan. Ngayon siya, friend in all season. Ada ka kang kanayon, gayam. Amom deta. Manipod high school ta, nagkayam ta, nag-college, nagkayam ta, nagtrabaho ka, gayam talat ta. Iti nagkasar ka kay ni Josie, sakti besmon mo. Aging kakari ito eh. Kanitiak na na yun. You are my friend. Agyaman ang Bernard. Gusto ka. Sikatim ako ng hapon no kayam. Singar na kag-angas na kasta. Pagyamanam tayo nagkanak pa lang ni Apo Diyos ay sa bali pa yung gundawing agbiag. Imari ko tinatayan. Si Bibiyag, natay nga si Bibiyag. Gawanin ti gaway ko ay. Imbag ta makabagsawok nga na imbag. Tilang may sangimak ti magaraw ko. Kaya ti may sakasakak. Okay. Dito yak mo ba? Dito ka nga to. Josie, sige. Uri na nalagaan ka. Hanggang unay nga natagsan na kabutakin mo tunghak. Di mapis ka. Gagangin data. Ngayon magsublin tumatlang di dati, friend. Hanggang mapukawang tinamnama. Siyak tinangituron ti wheelchair, manunemi, kadidi adda kami ni ti van. Nagtinulong kami manen ka ni Bernard, manunemi nga nangi palugan kang kuwana. Nga nangi patugaw, manunemi ti likod. Ni Bernard, manunemi ti nagdrive, kat addak man iti abay ti asawa. Bakante iti sango manong.
sweetheart. Naka-schedule ti every other day ngayon may ti therapist, mang therapy ken ka. So akong pagdanagan, sige nga ron. Manong bulanan nga, saan ka siyempre ti bisina? Makabulan mo pa lang Dapat na makabulan mo man lang ito ospital. O rin naawatan na kamatlahan. Maawatan na sitwasyon. Sino kadwa nga rin nawang ka? Ang naman ni mamang mo. Kinapod nun ni mamang mo. Ito pa kita ang suggest nga saan tayong mga alapay timang therapy king kata or isunan timang therapy king ka. Ngayon mahong kasbad lang ti talagang makuna nga therapist. Kabayatan nga wanag, ada ni mamang mo. Masaplo somrek to pisina tapno. Ada masweldo, nga para ka rin iti masapsapol ta. Masapsapol mo. Ken pagbayad ti utang. Gabutan utang, kabayatan nga naka-confine ka. Ibaglakid din ta ada ni Bernard. Talaga na siya gayem ni Bernard. Tunawan, tsak-lamon. Baka marigatan naklakid di ko mano awan ni Suna. Sige. Bernard, friend. Itultuloy mo kumati, panagsuportar mo ka na kami. Luwan naman di pagkurkuranak. Sika, gayem ko. Timang punpun, no? Oras ang mong ibaga, George. Ako pagdanagam. Nalbas ko nga may naipakomit ti oras ko. Dadu mga oras ko para kay ka. Naserbi na ko mati managayim ta. Tayo ko nakarodan. Siya tagayim. Nga orenton ka, no? Gayam na tulad ta. Orean niya at papaspasaman. Naiawit mi nga roden, nakaawit kam nga roden, manon name Kenny George, kada daisunan iti silid na abang bantayan ni mama. Ini agpakadamat ni Bernard manong name Bernard. Josie, thank you, ha? Nangigmumat. Teko na Kenny George. Yung magtanda ka. Tunawang ka kuma. Tsaka lamon. Josie, orisa mo kidawan. Aramidag. Gabo ka ni George? Gabot kaya mo isuna. Saan lang ni George? Gabukan ka. Bernard ka, ha? Kahit kung iba katipod, no? No, saan nga gabukan ka? Awan tayo pag umangtulong iti asawam. Saan nga ti asawam ti tulungan? No, di kat sika. Kabuti sikat makasapol ti tulong para ti asawam, di ba? Kahit no saan nga sika kumat-asawan ni George. Pambara ako namang tulong kang kuha na. No saan nga sika, ti asawa na. Amang unapay. Balik sa kadape lang. Nilaskan pa yung balik Sam. Bernard, amok. Nakarating. Kaano pa nagsublim? Sika, nantun ka ano nga kahit mo magsublihan. Sika, may sublihan kahit. Saan nga ni George, di ka po na nato ang sublihan dito. Kinapi ko man dito eh. Ada ni mamang na. Man nga makapag ni George, makapag ni nanang na. Ni mamang na. Diyak kaya di kita nga ipagpagkam. Gusto nga imbas nga dito eh. Apa nga sa katiruan. Maidiw ka sa kani. Bernard, diyak kaya di kita.
Mailiw ka, di ba? Sino ko makailiw ko? Ti asawa. Ngayon sa kapatasanin nga marami pa iti asawa. Adakmet. Nangigbumet. No anyaman ti pagkurkuranga. Sikala ko man ti mangpunpunno. Dahil tati ko na ni George. Iso nga saan ka makapagkid-kid. Gabuta, punpunuak ti pagkurkurangan kayong kati asawa. Pumanaw ka din. Sige. See you tomorrow. Agayem idin manong name George kini Bernard. Ngem, saan da nagkaribal iti panagayat ko? Uno panagayat da. Kanya. Tanilaing George manong name tinangaram kanya. No pa amok idin nga best friend na ni Bernard. Ini tayo naklun ko isuna manong name congratulations. Kablawang kayo. Nakaragsak kayo. Ganuan niya magtiragsak yo. Ragsak kumutin. Kaputagayim ko ni George. Dati hindi manong name ibagbaga ni Bernard. Kasi la, idag-asawa kami kinig George kasi la imikay manong name ni Bernard. Saan na nga tawagan ni George? Saan na mga kuy-kuyo? Aging ka, manong name yung kalpasan tiinim nga bulan, sipod nagkalay sa kami. Deto'y, naatake, ti asawa. Siyempre, naikamang nga katakwada, kahit awan ti alisto nga sidgak nga pagpatulungan no saan nga ni Bernard, taamok ni Sudang Harod Tagayem. Hindi pa laeng manong naming adda na limit amadlaw ko apan nagkursunada ni Bernard kanya. Nang runaitan. Tasaan nga makabaylan pa iti asawa. Isong ako na. Kasapulak ka no. Nganuan nyaman ti saan nga maitid ti asawa kat adda ni Bernard. Manong nami. Matikawak. Maipipitak. Amok nga basol kan saan nga rumbeng ngem kasapulak manong. Kasapulak. Tawag-tawagan nag ni Bernard manon naming imsang ko italtalik. Agawit ako masapa dito'y balay manon naming tapno siyak ti sumarunong ang mga sikaso ti asawak. Kalpasan nga gapuak ti bisina. Kumusta ka, sweetheart? Ha? I'm home. Tinakati madlabay-bayan ni mama. Lukas tangawanan. Anak-nak ni mama. Isong aramidan na ti amin. Kastamad ti aramidan kayong ka, sweetheart. No siyak ti makasango. Siyak ti serbi kayong ka, nada akong nito isidong mo. Siyak ti mangpakan kayong ka. Siyak ti mangbagkat kayong ka, maripot ito wheelchair mo, mapagkay ti CR, mangbagkat kayong ka, gamang ipaida iti kama, kada kaidata. Kumusta ni Bernard? Check mo na mo. Di man tumutawag. Di nakatawagan. Samit. Kung naman pasari sumarong ka. Baka sumarong ka sa Saturday mo no Sunday, tawan ti trabaho na. Napay na ko nagtisyan na ito, sweetheart ko, ha? Josie, masyanak ka. Siya tirumbing nga ka siyam. Siya ka tinakakaasi. Adad nga nakakaasi ka. Hopo ko naman ba yung nakakaasi at kaububingam. Nabita pa nga nagkasar. Karugrug santa. Ngamsang ko may pahay-pahay tikas iti dati. Ano nilakid mo sa wan? Nawaya ka. Nga? Magsapol sa baliaragsak. George, kaya amang ikang ganita. Abi kas klasik apa yung di maging turturong kanya?
Tanya ko mga artibagak. Ibagak, nasaan kang sapsapul ti sa bali? Idin ta sang kubat nga may tadkeng ka. Mabaling ka nga ikan ti waya-waya. Mabalinak pag idin na panawan. Uri ka na damat ni mama. Georgia, kaya namang ikang galeta. Api kasat ko nam. Anang arti bagakeng ka. Di nag-isuksukhat. Kunak narod. Kadawang ko mabaling ko yung pagtaksik. Matin ti self-serving. May sakmot ng ganutil. Arik na may sakong nga natay. Ang kutungan namin din ita, George. Aging kasi bibiyagan. Uray mga matayak. Tapos maaramin mo. Wala sana pa yung natay. Ikang katiwaya-waya. Mabaling ka din sa rating mo nita. Kaya niya man tiyak baling nga relasyon nyo kini Bernard. Okay lang kanya. Mabaling ka din isardim mo data kunak, George. Ako ng isardim kaputakas ng tumadatong pala. Urayan nyo lang nga matayak sang kani. Ngayon may magbaga ka na kayo. Saan na kung nga urayan pa nga matay? Aramidan nyo latan. Hanang agriri. Awan ti ka ba ilag ang kadked. Awan ti mabaling ko kaputa may sak nga inutil. Sweetheart, no. Jack maaramin. Gabuti patpatik ka. Josie, iso nga nasakit para kanyak dagitang ibagbagam. Kasla mo lang ibagbagang awanan ti patag mo kanyak, ipatpatag ka. Nangruna ka na gito nga panawan. Awan ti sabali kapatgan kanyak no saan nga si Kad George. Gabut ada karik, idi bagik, ada karik, idi matang ti Diyos, ada karik keng ka. Ikatim ko manatapang panunutan. Ngayon masyadang orot keng ka. Anak ka nakakaasi. Sikat na nakakaasi. Itaw tawat mo kaya di kinaapod Diyos nagsublit ti normal nga kasasaan mo. Hanggang mapukawon tinamnama. Makaarabid na apod Diyos ti milagro. Italag mo kayong kuhanan ti amin. Saan nga nakita nga bagbagam? Matindi kitang ibagbagam. Maperdi ti relasyon da, di kitang ibagbagam. Kasla mo lang ibagbaga kanyak, gana may sak ka na nukop, may sak ng gulib. Kasla mo lang ibagbaga. Sige. I'm sorry. I'm sorry. Api nga minakaste tinagbalinak. Nabimpinas kumapay doon, nataya kon. Ngabuta sangga lang nga siksikat, agrigrikat nga dua. Iso na, mabaling lang ko mataya kon. Saan nga di kita, tibagam, tikayat ko. Kat ibagam, nagtitinulong tayo nga mga daw, dawat ka ni Apo Diyos, nagsublin tumit lang ti dati, nga mag-araw mo ti bagim, agbaling ka nga normal, nabilag kitan di kiti medisina. Nunas kan nga, masukatan din, magter-therapy kang kataribit tayo. Nunas kan nga, ipaan ka iti specialista, katarimitek, kasang nga nakas na ti magbagam. Ulitek, I'm so sorry. I'm so sorry. Iti may isang amalem, manunemi, inururay na ni Bernard, iti sangot ti bisina. Hi, kumusta ka? Pasensya ka na. Busy ak, karina palpalabas nga daw. Diyak matsalsalutsutin na. Let's go. Itulod ka di balayo. Pambarak matin sa rungkaran di kayam ko. Sige. Magilugan ang karod ng ika. Iti naglugan na akong manunemi
pataray nan tilugan kalpasan na nakiktutak idi isardeng nang iparking abay idi biniglanak nga inawid. Bernard, ano ko Bernard, ah, tinungpak man. Uy, bastos ka. Sorry, Josie. Diyak kayo tinaramid mo. Diyak matapilan ng direk na kay. Hindi pa ilang ipatpatag ka. Amom ka din no apay nga. Aging ganay takit akong painubiyak. Saan kong penang idawat nga naatake ni George? Ay, hitang ka. I love you, Josie. Ngayon saan kangitan. Nangagimot din bakit asawang nga siyak, nga gayam na kit. Siyak di manglitop no anyaman tagit pagkurkurangan na keng ka. Ngayon siya kayat. Gabutasan kahitan. Gabo ka dito si bibiyag pailaing. Gabo ka dito, jakon makauray. Kit man ano yung amin, aguray ka. Aguray ka. Urayim no anyot resulta. Kit nung pagkarigan ta matay di asawa, honos baka maipatag ka. Kit mo sawad saan nga sigurado. Saan ko nga sigurado tiriknak, Bernard? Itakit ipatpatag ko ti asawak, jak kayat nga liputan. Ori idurunak. Kit no makauray ka. No agur-uray ka, kit makauray ka. Anyat mo. Baka masusurukan tumat kay patay. Hanapin nga rin may isang ururayet. Aguray ka. Amang ano, agsublin tumadlat ti dati nga normal kasasaan ti asawa. Kasi no, agbaling nga normal at mapasamak ka na ta. Mababawi ito pa yung ordinal pas nga napasamak. Bernard, saan nga kapot na may sak nga babae? Kat nalupuya. No. Madilat ang panangipapon mo. Ulitek, aguray ka. No anyaman, ti agbaling nga resulta ti amin. Naguyog kang minlaing manong naimi ka ni Bernard kat nakinumusta na kita kayo. Nagtinulong kami met manong naimi ka ni Mama nga nagluto kat nakipangrabii manong naimi ni Bernard. Nga kinasangumi siyempre ni George ta inruar ko isuna iti isiled mi kat imay nakisango ka na kami iti kusina. Manong naimi hindi agpakada ni Bernard ti asawak ti nagpakadaan. Anong nami kas iti ingkarik iti asawak, pinalbaliwak iti therapist na, ken nagkonsulta karik iti mabaling ko nga asidgan nga doktor, espesyalista ti kasta nga sakit. Oray no kas kasanulayan, oray adot magastos, basta tinaskin ket agsubli ti dati nga kasasaad ti asawa. Kadadan di kiti kundaway manong nami no kasta bigbigat, iruwar ko ti asawa, mapang kami ti sango ti balay. Agpainit manong nami. Kat nadadi kiti kundaway nga siyak iti mangurwatwat iti takyag kasaka na iti natay nga pasat ti bagi. Ageng ka manong nami Sabado, kimatangak manong nami ti sarukod na. Itry mo man, sweetheart. Di ba? May saasaka, may pagnam. Dito may isang imam, may aramat mo. Okay? Dito'y awan ti, biyag na. Isutag sa rukod. Kaya, tulungan ka. Ipagnam, ti sakam, sa mo itrayang ipagna ti maysa. Tulungan ti bagim, sweetheart. Tulungan ti bagim. Mayat ka? Sige. Imanugot manong nami ngem nakakaasi ti langan.
Magitak mo't manong name tirigkat ti asawak ng may kalikagong agsubli ti normal ka sa saan. Ngayon, gabot tirigat na natulid manong name inararayat ko. Ape kami nga pilitan na ka talaga nga madi. Ape kami ipapilit mo nga mayat, madi. Diya ka kabaylan, diya kaya, kastuyak latan. Diya ka mapukawan din namnama. Manon nga bulan nga nag-awid ka dito balay, manipod sa ospital, italang aramidam da ito. Kas bilin ti doktor. Espesyalista nga doktorin ti mga sasikaso kay kasuitan. Nagbaliwan din ito tumarem. Adon din kita innovation nga imbagana, kanyak, kayang kanap no aramidam. At akamit laking ka mga obserbar no anya, itinagbaliwan ng tirik na. George, saludsod ak mangkang ka. Ipatpatig na kadipay laing. Awan ti sa bali kapat gano saan nga si ka. Nang runagat saan mong umaaramid. Ti aramidam ko ma. Kasanumat ti panang ipatpatig mo ti biyag mo. Nakasanot panang ipatpatig ko keng ka, mas pay ti biyag ko. Saan ka nga rin mapukawan din namnama? Gabot ipatpatig mo ti biyag mo. Kanipatpatig na. Awan din posible kinahapon Diyos. No kaya na ginaduma, no adu na kitay makuna nga cancer-free, di ada dapat nga. Agsublikan ka ti dati. E dito ta, naatake ka lang. Di dumakit talaga nga cancer. Ngayon makalasad na pala. Agad ditug pa ti biyag da or edan ti cancer. Ngayon si kakat saan nga cancerous. Sige. Tulungan ti bagim. Tapnoan mo, tapno mauray mo met titulong ko. Titulong mi. Ken titulong ni Apo Diyos. Aking gaman ng naming adan di kundaway nga kayanan. Babayan titulong tidwa nga sa rukod man. May garaw na basiten manunemi timay sa asaka kin ima na. Kinore sangkon nga atibayan manunemi babayan titulong ti sarukod makalugan kan makadisaag iti wheelchair. Ada ba yung nagidigundawe nga saanin nga wheelchair no ag sarukod laing nga. Inaldaw nga binigat nga ramidan na manunemi dagpag na pagnay ti sango ti balay ngagpainit ngagpalit babaen ti sarukod. Nakatakberen sa anin nga naka-wheelchair. Makapanan ti kayat nga mapanan iti unag ti balay ken lawlaw ti balay. Sa anin nga mas asikaso pa nga matatipay nga mapan iti CR no kasta nga CR. O makita mo siya. O makita mo? Di makita mo? Di development? Agamanak. Diyos, awan sa baling kangro ng pagyamanan tayo sa angin ni Apo Diyos. Yung maglaki din ta sa mo inaramin. Di panang iturdurong ko ken ka. Jack palus aramin din data, aging ka si bibiyag ka, sweetheart. Kinuwari nga tanong saan ka nga, hanggang agsublit na dati, na talaga nga saan ko akayan. Saan ko kaya? Nakasasayat ni Bernard. Pagkunam na siya, dati pa nang tultulong na kanyak, ken ka? Diya ka mo no ako nang isuna nga pudno kayo. Isumulat ng ibaga, 3 kinds of friend. Isuna tay friend with a reason. Ada rason na? Ada rason na. Ano rason na? Tapno maagaw nak manipod ka. Imsa nga nagbaliki. Sana makuna nga trooper, friend suna. No talaga kumakayim, di na ko maginandat nga sinuliso. Hindi mo alam mo.
Nukas tagan dati nakasulisugag mamin ano matatong pahay kasuna. Um, Hasino tipod no friend ka na kami. Sika, when? Gabot ang dakarik ka. Ang dakarik iti matang ti Diyos. Nawaran niya't mapaspasama. Ang dak tulad na nga mga patpatag ka. Because I really love you, George. Uri nga ta numatay ka. Hampay nga sigurado nga agayatak iti sa bali. Gabat oray no may sakanton. Abang kay. Uri awang kanton. Siksikan to pa lang iti patpatag ko. Oh, ikaw anak Diyos eh. Imbag lagi din ta, nakaasawa kiti kaskag ka. Imbag lagi din. Aging ka manong naming and inot nga nagsublinti dati nga kasasaad ti asawa. Aging ka mabalin na kun nga rakupen. Aging ka nagsublimat lahing ti irot ti arakop. Nagsublimat lahing manong naming ti bara dagiti bibig. Gabot sa anapukaw ti ayat. Ayat na kanya. Agas ganad saan ko pa nakapukaw ti ayat ko keng kuha. Nagsublimat lang ti asawag ti trabaho ket tsaka mo nuan niya nga rason. Samit na nagpapakita ni Bernard. Apay nga, di mo tumutawag ni Bernard. Diyan mo na mo keng kakit sikat gayam na. Kapatasa nga nagbalegi. Nasakit din akam na. Kita karagsaga. Nagsubli ka iti dati nga may saka na dalos ng asawa. Nga di ka polos liliputan. Kat sabi ko nga, tawan ton, tidumteng pekas to'y apasama, iti kalabas. Mabalintan tagkanak. Agduan ton nga tuwan nagdenden natakas agasawa si Dart. Iso nga pututan na ko. Manong nemi nagbalinan nga natagiben na anad ti asawak iti salunat na. Sana nga babuswen. No anyat may parit, masapul nga saan na nga ramidan. Aging kanadan kami ti maysa, dua ang nagbaling nga talo, nga buya, uno bunga, buya, bunga, daya na yan. Ni Bernard manon nemi na bayag matin nga asawa na ngin na mamanon ti komunikasyon mi. Ta nagka-transfer iti nakai distinuan na trabaho. Tsaka mo, bilang mi pala agayam isuna, kanibilang na kami pala agayam. Ito nga rin ti pagkasarita, manong ginagyaman naklaunay ti laing mo ng ibasa, at sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Ti pagkasarita at may sa pamaniknek, ti kinatibker, kinapudno, ti may sa nga relasyon, ti ayan-ayat. Ito nga nagyaman nga pagayam mo, Juicy. Thank you, Juicy. Ito yung pakasalitaan ng buray mo. Thank you mat kadagit na nagbuya